Muna tinugmukbang yun, ba? Yung tirada ba mukbang? Ay kung kuhan-kuhan na dara kay kapildiw lang ka. Pwede mo itong salinder ba? Hello, Maki boy. Ano yung lang kuhan? Ano sa'yo yung kuhan niya, boss? Ano sa'yo yung... Low bearing. Ako yung butang tubig ka rin, tubig ka. Tara mga sakit ang mga bakukang sa mga... Nagsingkang pa dahil boss, no? Singko. Ay, wala sa mga dahil sa mga virgin tourist. Kaya ikot lang naman mga... Di naman na inanga ka ng... Kayo, kalahiran ako kaganinaw kuan. 2,000 years later. Hey, what's up sa inyo mga kabingka? Nakakaroon diri sa may Balay Sikwatihan, no? Sa may Sitio Awa, sa may Katalunan gandi sa Tia Chena, no? Mamainit na diri dapita. Ingon daw na lami man daw ning bibingkahan diri dapita sa may Tia Chena, no? Sa Balay Sikwatihan sa may Katalunan gandi. So, ato aning kuan kung approve ba o dili, di ba? So, pila ka minuto atong doon di andapita mga kabingka. So tara, let's go. Hey, what's up? So nakakaroon din order kabingka. Ma'am, ano ko ma'am, tagpila yung bingka diri ma'am? Tag 10? O napos lay baligya diri mga kudan dili ang bibingka. Diri mga baligya, no? Order ko kuan, ma'am, bibingka. Lima ka order. Pila yung kuan? Ang inyong tumayo? 10. 2 ka buo. Tapos, kuan pod mangga. Kuan siguro 2 ka buok mangga. May suman dire? 2 pagkasuman o isa ka sikwate? Ha? Naibalang ko. Ay, kanang kuan balangoy lang. Wow, dami kayo. Balangoy with kayo, no? The best kayo dire dapita. So, 2. So, kuan lang. March. Okay. Okay. So, okay kayo? Okay kayo mga kabingka. So ayan mga kabingka yun kay nanay diri ang the best and the best suman o putumaya atong tilawan. So og na isikwate
Hindi ka pure ba? Sangir. The best of the best. Oh, nandun ka. But Ako kayo. Nami agis lang si Mape. Kada dang suman, kawa na to ng suman ba? Okay. Oh. Nami kay suman. Kaya. Tungus ka lang yun, ipilit na diri sa kanda. Sumaya. Nape. Parang sumaya ka na yung paro ka na. Ya, okay kayo. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Hello. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Hindi kayo biro ng lugar, no? School kayo, no? Kuan kayo, ako kayo o kanang kuan kayo ng lugar kasi tawa na. Asa ba po kayo lagi kayo diri? Bisa, nagtumog rin kapita. Hello? Bing ka ba? Oh, ano yung pagkaon ng bing? Bing ka pa imo pa bing. Oh. Ano? Bing ka? Isang Isang din naman eh. Sus.
Ang mangga ba titilig? Bingka gini lah, bagus begini kalau dulu. Bagus, kalau dulu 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 lama tinggi sekali. Pakai sesuatu ini bawa sesuatu ini. Ini aneh. Lama dengan buhi bah. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Oh. Silang nunggu ini. Oh. Kaya bingka bang, bingka teman ini yung bingkaan anang bingka. Ini ang bingka. Bingka kayak ini kayak bingka. Dua raga buko ng huruf bayi. Labi bos, okay lang bingka dari ba. Lagi basa bos ko pag inikit mo ba pag inikit mo sa ilang bingka dari. Kuan kayo kanang humok, di ba? Bus kayo na napay suman o kanang tawat ko tumaya nagsitwato mangga. Ayo. Ano yung the best na the best, oh? Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Dito nga side na po dahil sa day balik yung Nixon, no? So, the best yung Nixon daw dito. Butang ka pa kung kabilang. Kaya ako plano mo tulang rin Nixon. Pero, the best ka dito kung Nixon na po siya baligya. Kuya, dari daw. Di na sa mag-base ang bingka, mga kakanin, na po siya mga baligyan masudan dari, diba? Culture na mga sikwate. Paano ba? Culture di ka ng sikwate, oh. Matay ng bingkahan ni dili ni makurot ng bingkahan eh. So, kung buhat ko na ni mga giveaway siguro ka ano, siguro kayo din ka, diba? Basta mag-cake na din ka. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Nagpuyo ang akong anak Reginald inyong gikoy-koy. Mangga, dito lang ang mahurang mangga haba. Ay, giveaway sa kanya. Yung mangga, hindi madalag giveaways.
Ako nagalidal yung kapdag bike kami. Kakot yung Manggar din na dali ano yung quality giveaways. Diba? pero mag-pinsan na yan kasi dahil mo yung pinsan balikan ha suka lagi ka ba ay suka ito mo di ko mo sabay sa yahasan Ang mga rider no? Para di taon na rin. Nabing ka, duwar ka ba? Duwa ba? Sa kabus ko. Ang planon ta natin, mga 15 kabuk din ka. Duwa mga kabuk. Hindi kayo. So kanimang gali, gini ako pwede balubaran. Lantakan nyo rin. Lantakan. mati anak pusing mati balikan kira to pero gini alay ko siya ho ko binsan pero pag sinunan ko mo pa ito mira hindi ko Napuyo ang akong anak legenda at inyong gikoy-koy. Napuyo ang akong anak legenda at inyong gikoy-koy. Muna tinugmukbang yun oh. Yung tirada ba mukbang? Sulban. Sulban yung pamahaw. So, okay kayo, eh? Grabe. So, sumpat yung pamahaw mga kabingka, diba? Mga kabingka, ay bingka. So, okay kayo, mga kabingka. So, kani ipa-giveaway sinabi na kay sayang ko kay kanang dili mo sa mahurot, diba? So, mga kabingka. Kabingka at tumutay sa Katalunan Grande, Sitio Awa. Available lang ang bingka nga pinaliki o suman nga nilambiran, balanghoy, muron, o uban pa. E dyan mo magmahay kay lamig jud kaayo among mga kakanin diri ah. Labi na among sikwate. Pure good siya. Mga klase-klase mga sudan,
Mga native ba mo tanan diri nga mga pagkaon. Di ka magmahal. Kabingka. Shout out day ko sa mga kauban dira ang tagagunting sa bingka nga pinagalito sa mga bingka nga si Maymay, si Tere, at si Lisa, Bibina, sa tanan ng mga kauban, kailan ang Lisa. Ay, what's up sa inyo mga kabingka? Naisalay ko yung baligya, mga litson. Okay, kayo litson dito. Oh, Cebu. Live in Cebu. So, sir, pagpilang pili kayo yung litson? 600. Okay, kaayo. Oh, lami kayong litson nila dito sa mga kabingka. Pero, dili man mga kalitson, mga kabingka. So, pinsan akong, ingon akong mga kabingka. So, mo man akong trademark. So, lami kayong ilang litson. So, okay kayo. Karon di ay magpag-giveaways ta karon og bibingka. So, kung asa di nga lugar, mo ni yung atangan mga kabingka. So, what's up sa inyo mga kabingka karon magpag-giveaways ta karon og ipamalit ako nga bibingka. Napakaroon diri dapit sa may mountain view, no? So, tanawan na to. Okay, no? Oh, bingka. Karoon diri bingka. So, tapok din dapit sa nga side mga kabingka. So, dire sa una, baktas rami dire sa una. Karon, dire mi sa una ga DJ pod, no? Sabo mo nang utana, dire mi nag DJ dili kamo. Ako dai nag DJ. Sa dapita sa mountain view. Sa una, dire dapita nga side, kuan, wala gi semento. Hantod karon 2021 na kuan Japon kaning tao ganing kaning wala gyapon sa na semento. Wala ko kabalo nganong wala ni siya na semento gyapon. I don't know. No? So kung ano kang wala hantod karon wala ni siya na semento. Basig private property siguro nyo wala ni siya na sinunod rin napitas sa kuwan sa gobyerno kaya siyempre ang mga tao di mga West Urban Poor, di ba? So kaya kon, bingka kon, libre kon, ha? Ay, bingka, libre. Ilang? Ya. Libre gani, dili ni baligya. Bibingka. Vlogger kaya? Makan sa mga Oh. So, ayan mga kabingka. Nakahatag na takaroon og kuwan bingka. So, ipanghatag pa nato ning sobra na karon na inanilid dito. Hatag rin. Wala ganyan mga sharing your blessing, diba? Share your blessing. Okay, kaya. Oh, ito din wala pa na. Te, may buntag te. Bingka te. Libre. Libre. Dili na siya baligya. Dili na siya baligya. Libre. Walang isa te. Ha? Asa nga bingka? Dia. Sa kanto? Kuha te, kanang isa kabalot. Oo. Hindi pa libre man ninyo. Kuha na te. Ana lang yun te. Ganahan ako mong libre. Sige, wait pa yan. Yan. Mo ni dapita diri nga kuan mo ni dapita nga dili na ko makalimutan diri sa una nga DJ di po lagi party DJ dili this jockey. So kay party DJ diri ni sa una kanang kuan kanang mga katulad ng pag magkaon ng mga DJ, mga operator,
Kaya magkuan. So dito dikit na side na ay kuan ya, isa pa, no? O kabalo sila na ba nang gisrado, no? Mao na ilang bulan rin rag. Ningo yata diri. Pero ato ning subayon diri dapita, no? Kaya aron mahurot na niya kung bit-bit na kuan. Ya. Ang nagdadita oh. Nabasakiki ang ilang bulan dapat diri tarungon na gid na. Pero kay pandemic man mo nang wala gid siya di. Ayos oy. Eh, ang buntag be bingka libre. Libre lagi. Kuha. Kuha isa. Sige natin. Kuha natin. Ay kaulo. Sige, salamat. Okay. Ayan. Okay. No? Hatag anag ito kada. Dapat kumakatag ka. Kapsudlo ni mo diha. Dili ka dapat gula-ulaw. Kung gula-ulaw ka, ayun na lang pag-vlog-vlog. Ay, garada oh. Madre. Ay, mga iro. Susod ka ayo. Eh, tari, may dua ka po. Nakanay, dua na lang mga po. Tapoy. May tapoy na dito ng drinking. So, subos man rin dati. No. Tapoy rin. Ang buntag is bingka. Libre. Libre. Libre ba ko? Oh. Salamat ah. Isa lang siguro? Oh. Dili, kanang isa kabalo. Salamat. Ikaw. Patay na sa lupin. Salamat mga kabingka. Okay kayo. So, ana gid ang mga kabingka. So, hanggang sa muli mga kabingka. So, atang ang ako mga tirada. So, mga kabingka sige sa. Hello mga kabingka. Naglanya. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.